Yo, check. So yung pag-uusapan ho natin sa video na ito ay para po dun sa nagastos at kinita ho namin sa pagtatanim po ng naka-vertical na melon, no? Naka-treeless type. So magkaka-idea ho kayo sa video na ito na kahit maliit lang pong area ay pwede ho tayong magtanim at pwede ho tayong kumita nitong melon. So tag-ulan po kami nagtanim nito, no? Buwan ng Oktubre kami nag-umpisa and then harvest bago mag New Year. So yung total na nagastos namin dito ay 11,745 pesos. So maliit lang po kasi maliit lang po yung area. So ito po yung seeds, no? Trellising net, tie wire, plastic mulch. Doon po sa plastic mulch kung ilan lang po yung nagamit namin. Yun lang po yung kininta kasi hindi naman ito makakaubos ng isang rolyo. Tapos seedling tray, insecticide at fungicide. So mas malaki yung konsumo namin sa fungicide kasi nga tag-ulan no? So kailangang preparado ho tayo dito. Andun yung prevention ho natin. Di maiwasan na meron hong matatamaan ng sakit kaya titira ho tayo ng curative. And then foliar fertilizer sa pagpabunga, no? Then granular fertilizer, ito po yung urea, complete fertilizer, no? Triple 14 at saka potash or muriate of potash. So ito lang po yung available na fertilizer, no? Sa local agri supply. So sayang wala kasi yung Ammophos, no? 1620 or kaya 1846, and then yung calcium nitrate. Kaya kung ano yung available, yun lang ang pinagtiyagaan ko na gamitin. And then tying materials, so ito po yung straw o mga lubid na pangtali, no, doon sa tanim. So hindi ko na sinama ho dito yung nagastos ko sa workers o mga tauhan kasi kami lang po yung nagtatrabaho dito, no, nagtulong-tulungan doon sa partner ko na farmer. And then ganun din sa kawayan kasi meron naman pong libreng mapagkukunan, no, sa area. So yun ang pinakamaganda, no, kung meron ho tayong sariling tanim na kawayan kasi malaki yung maitipid ho natin. Pero kung kailangan nyo pang bumili, so dagdag na gastos po yun. So yung area ho dito 250 square meters, so napakaliit lang ho talaga. Kaya nga kung meron ho kayong ganito lang ka liit na area, so ito magandang reference, no. More or less ito yung magagastos nyo at posibleng kikitain. So depende ho yan sa market demand, no, sa inyong lugar. And then kung mas malawak-lawak ko nito, di mas maganda. So yung total plant population na itanim ho namin dito ay 504 plants. So meron pong mortality na 8%, no, dito sa mga melon, no, musk melon. So equivalent of 42 plants. So marami-rami rin, no. So bali meron pong natira na 462 plants. So bawat puno ay nagpatuloy lang ako, no, at least, no, tag-iisang bunga sa bawat puno na yun yung target ko na ma-harvest. Meron naman pong tigda dalawa. Nung nakita ko na kasi na medyo alanganin na magpatuloy ng maraming bunga, no, dahil sa panahon at saka condition ho talaga sa area, no, sa lupa na masyadong basa, mababad ho sa tubig yung kanal. So imposible ho na makapagparami ng bunga kasi prone sa stress ang tanim. Ngayon kung marami po kasing dalang bunga, nako, delikado na baka hindi ho gugulang, no, o mag-mature yung mga bunga kasi maabutan na mamamatay na yung tanim dahil sa sakit, no, which is nangyari ho talaga dun sa ibang mga puno kaya nga yung mortality medyo marami-rami. So yung bunga ay nag-average po ng 1.2 kilos, no, yung timbang. Kumbaga kinuha ko na lang yung average kasi yung pinakamaliit nasa 600 grams at yung pinakamalaki naman 1.6 kilos. Bali yung total yield harvest ay 554 kilos, no. So babawasan po ito ng yung mga damage, mga rejects, mga kinain, kasama na yung pinamigay, no. Kasi kahit gaano ho kaganda yung tanim ho natin, mayroon din ho talagang reject. So dito almost 8%, no. So equivalent of 44 kilos. So bali mayroon pong natira na 510 kilos as total net yield harvest. Dito naman sa presyuhan, ito yung matindi. Sobrang hanga ako sa presyo nito. Sobrang taas, sobrang mahal sa lahat ng napuntahan at nataniman kong lugar. Ito na yung pinaka sa lahat. Napakaganda ng presyo. Kahit sino, pag nalaman nyo yung ganitong presyo ay mahikayat kayong magtanim. So ito yung dahilan, no, o kung bakit ako nahikayat, nagka-interest na magtanim. Kahit na alam ko na yung ulan sa lugar at ng rainy season ay matindi, no. Kasi daanan ho talaga ng low pressure, mga bagyo. Naisip ko na pag nakalusot, ay nako, jackpot. So yung presyo nga ho dito, yung bigay ho namin sa buyer, yung kuha nila, 130 per kilo, no, sa magaganda, mga class A.
So yung benta naman nila, yung retail nila, umaabot ho ng 180 per kilo. So matindi rin no, yung patong nila. Pero ubos. Kaya marami ho yung humanga doon sa produso namin. Kaya yung mga buyer ay naghamon pa sa akin na damihan ko na daw sa susunod. Sige, tingnan natin. At yung mga maliliit naman, 80 per kilo. Kitams nyo yung presyohan na yan. Sobrang ganda. Sinong di gaganahan magtanim yan kahit reject niya ganyan pa rin yung presyo. Kung sa Luzon ito, ay equivalent na ito sa honeydew type melon. Pinakasagad na presyohan na no? 80 per kilo. At ang alam kong lugar ay sa Baguio City kasi naranasan ko po yan noon. Nung may tinuruan din akong farmer no? From Pangasinan sa western part sa Sual, bayan ng Sual. Kaya nung nag-harvest na ay dinala namin yung produkto niya no? Sa Baguio City, pinakilala ko siya doon sa kilala kong buyer. So 80 per kilo doon sa honeydew na at 50 naman doon sa musk melon. So yung retail naman ng buyer times 2 yung patong nila no. Retail nila ng 150 per kilo. So yun na nga no, ang presyo dito 130 yung pinaka malaki o pinaka magandang quality. Yung undersize naman ay 80 per kilo. So balik kinuha ko na lang yung average price dito no. Para mas madali pong i-compute. So bali 105 per kilo yung average price dito. So ito po yung i-multiply natin doon sa net yield harvest na 510 kilos. So yung gross profit dito ay 53,550. Imagine yan po yung kinita sa maliit lang na area, 250 square meter lang na area. At pag ibawas mo natin yung cost na 11,745. So meron pong net profit na 41,805 pesos. So again, 250 square meter lang po ito. So yun na nga na 250 square meter po yung area. Kaya nagdesisyon ako na i-trellis na lang para mas marami ang aking maitanim. Sa mga gusto kong malaman kung paano gawin ang trellis at ikabit ang trellising net ay panoorin nyo po yung video ko dito. Check nyo lang po sa playlist Honeydew Melon Farming. Play po yung lupa dito para maging mabuhaghag no. Kahit pa paano naghalo kami ng carbonized rice hull. So kasama din po itong tinuro ko sa farmer kung paano gumawa ng carbonized rice hull at paano ito i-apply. At kasama naming hinalo dito yung complete fertilizer at muriate of potash. So sa 10 meters long na plot ay naglagay ako ng 1.5 complete fertilizer at sinamahan ko ito ng 250 grams muriate of potash. So ito yung pabaon doon sa lupa. So basal no, para agad may makain ang ugat ng tanim pag nataniman na ito. So hinalo ho namin ito kasama na yung carbonized rice hull doon sa plat. Tsaka namin ito binasa ng fish amino acid solution para naman sa nitrogen supply sa lupa at para ma-activate no yung mga microorganismo sa lupa. So nung nagpunla ako, pina-pre-germinate ko po muna yung seeds no para siguradong maganda yung pagtubo. So meron din tayong video niyan kung paano yung pre-germination procedures. Nasa playlist po yan no ng Honeydew Melon Farming. Check nyo na lang lahat. Yung variety na ginamit ko po dito, itong Sweetie Girl F1 hybrid ng Nonyo Seed Philippines. So subuko na po talaga ito na talagang matibay ho pagdating sa lalo na sa tag-ulan no. Kaya variety pa lang ay palaban na. After 15 days ay transplant na po namin. Actually 12 days sana yung target pero na-delay. Pero pasok pa rin doon sa nursery period ng mga cucurbit crops. So nung nagtanim kami, hindi pa ho nalagyan ng trellis. So na-explain ko na po ito doon sa video ko sa paggawa ng trellis. Kasi meron ho talaga mga trabaho na masasakripisyo kung marami ho tayong ginagawa. Pero ang importante ay mahabol po. So ito nahabol naman po namin. So nung araw na nagtanim kami ay talagang nagpahiwatig po yung panahon na hindi maging madali yung kakaharapin ng tanim dahil umulan ng malakas nung araw na yon. At mula nun ay hindi na po natuyo o nawala yung tubig sa kanal. At dito na nga ho nag-umpisa yung aking pong pangamba no. Pag ganito lagi no hanggang sa mamunga na yung tanim ay talaga magkakaproblema. Hindi lang nagtagal ay makikita na ang paglaki ng tanim. Napakabilis lang ho talaga nito. Kaya pagkatapos ng trellis installation ay inumpisahan na rin naming tinali yung puno para suportan nito sa paggapang no, paakyat doon sa trellis. 1 week after transplanting ay nagumpisa na ang pag-apply ng fertilizer through drenching. Para sa kumpletong detalye sa pag-apply ng fertilizer sa melon ay diretso lang kayo doon sa playlist Honeydew Melon
farming. So doon yung makikita yung mga videos sa mga melon at yung tungkol sa pag-apply ng fertilizer. One vine method lang ako dito. Kaya lahat ng side shoots mula pang 7 dahon pababa ay tinanggal ko. Nagumpisa akong nagpabunga mula pang 8 dahon o pang 8 sanga. So doon sa nakaraang video ay na-explain ko po yung tungkol sa pruning, no, kung paano ako nagpabunga. 28 days after maitanim ay nagumpisa na akong nagpabunga. Dahil sa tuloy-tuloy, no, ang pag-ulan, araw-araw yung ulan, at di nawawala ang tubig sa kanal. Ito yung talagang problema. Kaya yung unang bunga, no, dun sa tanim, 90% namatay lahat, na abort. So ito po yung epekto sa sobrang basa ang lupa at masyadong maraming tubig na na-uptake o nainom ng puno, which is hindi pwede pag namulaklak o nagbubuntis na po yung ating tanim. So naapektuhan yung pagbubunga, no? Na-abort lang yung bunga, namatay lang. So kumbaga halo-halo na yung problema dito dahil sa panahon hindi na-fertilize. Kumbaga yung pollination doon sa bulaklak kulang. Kaya ito yung nangyari. At dito na nga po ako nag-decision na kailangan magpatuloy na lang ako ng isang bunga. Kaya nga po tag-iisa na lang yung tinarget ko, no? Kasi nakita ko na talagang struggle yung sitwasyon. Kasi kung ipipilit kong pabungahin ng 2 o 3 sa kada puno, pwede naman. So ang magiging problema nga lang, dahil nga po sa katayuan ng tanim sa area na babad sa tubig, so mas mabilis ngayon humina, no, yung immune system ng tanim. So mas mabilis matamaan ng sakit. So mangyayari, posibleng wala akong ma-harvest kasi mamamatay na lang yung tanim. So hindi mag-matured o hindi mahinog yung bunga. So useless pa rin kahit nagpabunga ako ng marami kung hindi naman ako maka-harvest. So para mapabilis yung maturity ng tanim, so kailangan mag-focus na lang sa isang bunga. Ito yung sitwasyon dito sa aming buong taniman. Sobrang putik. Malalim ngayon, no? Wala mababa kasi ito mababa ito. So kung titingnan naman natin dito babagsak yung tubig. Tapos yan, rice field na. Kaya hindi kami makapagpalalim ng kanal kasi ito na yung pinaka drainage canal palabas hanggang doon. So dito, ito yung problema namin kasi pag malakas yung ulan at tuloy-tuloy, so humihinto yung pagdaloy ng tubig dito kasi lahat ng tubig mula dun sa taas, no? Mula doon dito dadaan yan, tapos doon lahat yan sa mayroon pong dyan, maliit na sapa. Pag napuno yung sapa dyan, wala na, stuck na yung tubig. Kaya hindi maiwasan na kakabahan pag may ulan o malakas yung ulan, tuloy-tuloy yung ulan. Dito palalo sumakit yung ulo ko, no? Kasi ang hirap ho i-timing yung pag-spray dahil maya-maya yung ulan. Katatapos ko lang mag-spray, ulan na naman. Ang mahirap ngayon paano? Pero kahit ganun pa man, so makikita ko sa hitsura ng tanim na malusog pa rin, no? Mula sa baba hanggang sa taas ay berdeng-berde pa rin yung dahon. Pero dahil nga po sa panahon, na-anticipate ko na darating ang time na magkasakit ang tanim na hindi ko na makontrol gawa ng impluwensya ng panahon. Kaya ang habol ko na lang, no, ang tinarget ko na lang na di bali nang magkasakit basta malalaki na yung bunga. At ganun na nga po yung nangyari dito.
Tungkol po sa pest and diseases management or control using agrochemicals ay gagawa po ako ng separate video kasi medyo mahaba po ang discussion tungkol po sa topic na ito. Sa ganun ay mai-discuss ko po ng maigi sa inyo. After 61 days from transplanting ay hinarvest na po namin ang melon. Sakto lang sa edad na bumagsak na yung condition ng tanim talaga. Doon makikita na nainilaw na yung dahon. Pero at least nga no, nakasurvive pa rin. Nakaabot pa ako sa time na may na-harvest o naka-harvest kami. Ayan lang. Bigat nito. Wow. The best, huh? Maraming beses na ako nagtanim ng melon sa tag-ulan. Kaya di na bago ito sa akin. Pero sa lahat ng mahirap, ito na ata ang pinakamahirap sa lahat But praise God, nakalusot pa rin. Medyo nainis lang ako dahil kung hindi lang ganito ang area, ay hindi sana ako gaano mahirapan. Kasi kahit ulan pa ng ulan kasi, basta madrain lang ang tubig ay kakayanin talaga. Dahil naka-plastic naman. Kaya advice ko sa inyo na suriin nyo pong mabuti ang area na pagtataniman nyo sa tag-ulan para hindi po matulad nito. Para po sa inyong kaalaman, kung saan ako nagtanim ay dito po sa Borongan City, probinsya ng Eastern Samar. So bandang dulo na ito ng Eastern Visayas at 4 na oras ang biyahe mula Tacloban City bago makarating dito. At nga pala kung bakit ako napunta rito, sa maiksing kwento lang po, dito po ako naabutan ng quarantine last year dahil sa COVID-19 na to. Kaya nag-decide na lang ako na maghanap ng area para masubukan ko magtanim dito sa Samar. Buong taon maulan sa lugar at daanan pa ng bagyo at low pressure. Ayon sa Pag-asa, isa ang Eastern Samar sa top 3 na lugar sa bansa na may pinakamataas na annual rainfall amount. Kaya naman ang pagtatanim sa lugar ay di madali kung wala kang sapat na kaalaman kasi madalas yung ulan. Kaya naunawaan ko kung bakit madalang lang ang nagtatanim dito sa Samar dahil sa kakulangan sa kaalaman plus yung climate condition dito na maulan talaga. Na alam naman natin na madaling magkasakit ang tanim pag laging nababasa. Kaya sa kagustuhan ko na meron ako maturuan dito ay naghanap ako ng farmer para maging kapartner upang aktual ko siyang maturuan sa diskarte sa pagtatanim mula sa pag-prepare ng lupa hanggang sa pag-harvest at pagbebenta na rin. At para pag natuto na siya naman ngayon ang magtuturo doon sa mga kapwa niya farmers sa lugar. Para pagdating ng araw ay marami na hong magtatanim dito ho sa Eastern Samar. Sa awa ng Diyos ay naging successful ang result. Kumita kami at natuto pang farmer. Napatunayan ko na kahit ganito ang klima dito ay pwede po pa rin magtanim ng melon kahit tag-ulan, which is ganitong season mataas yung demand pagsapit ng December. Kasi akala ng mga tao dito, lalo ng mga farmers, na sa tag-araw lamang ito pwedeng itanim. Kaya nga walang naglakas loob na magtanim dito sa tag-ulan. Kaya pinakita ko dito na sa technology na meron tayo ngayon sa pagtatanim, ay yung dating imposible ay posible na ho ngayon. At halimbawa nga yan, itong trellising type sa pagtatanim ng melon na kung saan ay isang magandang paraan pag tayo ay gustong magtanim sa tag-ulan na siguradong makaharvest tayo na maganda ang quality ng bunga at kikita tayo kahit maliit lang yung ating
area. Sana may natutunan kayo sa video na ito. At baka pwedeng huwag nyong i-skip kung may maiksing ads. Dahil napakalaking tulong po nito sa akin. Maraming salamat po sa inyong suporta. Yo!